Nalaglag. Naglobat kasi. Sabi na eh. Sorry. Nahuli ako sa lobat niya. Anong oras na ba? Hindi ko tuloy nakita kung ilang oras na ako nag-end. Yun, sige, balik uli sa dati. Balik. Ano nangyari, kaibigan Tunying? From Genjen. Nahuli ako sa pag-charge. Hindi ko nakita ulit. Hindi ko nakita agad. Ikatlong tamsak idol. Bigla nawala from Genjen. Hello host. Sorry sa inyo. Sorry. Tamsak na naman tuloy. Mega love shout out. 4 million in the house from Master Chito Luto Vlog. Okay po. Mega love shout out all from Genjen. Yan, may bago tayo. Si Was out kapatid. From Makulit Ako Wag Ka. Tamsak idol from Gomer Pabea. Sabi ko lapit na sila. Sabi ko lipat na sila at nag-start ka ng bago. Yun, thank you po Ate Miralisa. Nahuli yung pag-charge ko, sabi ko nalobat. Kaya pasensya na po ulit, pasensya na. Hindi ko tuloy nakita kung ilang oras yun. Salamat po Ate Miralisa, salamat po sa pag-message na lumipat. Padikit po sa premiere ng nakapin. Nawala ka host, thumbs up ulit from Ola Botros yung nawala. Nalobat po, nalobat. Nahuli yung pag ano ko, pag charge. Hello my friend from Bunda Ibien R. Mega love shout out my friend Bunda Ibien. Judith D. Hello from Ate Judith D. Makulit Ako Wag Ka, bigi. Judith D, hello host. Milit Vlog, Master Chito. Yun, kaibigan Master Chito Luto na dito yung ating subscriber na isa, si Milit Vlog. Tamsak number 10 from Ate Grace Laurenti Channel. Mega love shout out din po, Mami Relisa from Gomer Pabea. Yan kaibigan Gomer, pakadikitan nga po si Olabot Rose kung hindi mo pakadikit. At saka ito si Milit.
ibababa ni ano ni Baba ko lang yung bahay ni Milit para ma-subscribe din naman natin. Nag-uumpisa pa lang po siyang mag-vlog. Kaya tulungan din po natin. Subscriber po siya ni Master Chito Loto. Yan yung binaba po ni ano ni Anthony Max. Ayun na kapatid, hihihi, from makulit ako, wag ka. Bahay mo nga kaibigan, makulit ako, wag ka. Wala na ako, hindi naman ako gumawa na ng ano, ng pang-ayuda kapatid. Wala, nakadikit na sa ito. Oh. Like na lang ako, like number 78. Makulit ako. Kanino ba to? Sa'yo ba to? Makulit ako, wag ka. Ano yata ito ni kaibigan, makulit ako. Yan o, dikit na rin to sa kanya kaibigan o. Sa binaba mong link. Naayuda ko na rin pala sa kanya to eh. Kay ano to eh, Quinto TV. Ang Quinto TV. Panoorin ko na lang. Kaibigan yung dalawa o. Naayuda ko na sa kanya to. Sorry. Meron isa, exchange gift tayo from Judith D. Hello everyone, greetings from Indonesia, from Bunda Ibian R. Thank you my friend. Coming from Indonesia, Bunda Ibian R. Sige Judith. Ayos lang yan, idol from Master Chito Loto Vlog. Baba ka bahay Judith from Miralisa Channel. Shoutout Master Chito from Milit Vlog. Hello po sa lahat from Ate Miralisa Channel. Hello host, paayuda. Gamay. Sige, pakiano. Pakiano ng bahay at ayudahan. Gusto ko kasi nababasa yung mga ano nyo, yung mga comment nyo. Kaya nahihirapan ako sa pag-ayuda. Pero sige, pababa lang muna. Bunda Ibjen, bigi-bigi. My friend, Bunda Ibjen R. Makulit ako, wag ka. Nag-drop ng bahay. Meralisa, mention lang po. Sa di ko pa nasuklian, from Ate Meralisa. Gomer Pabian, nag-drop ng bahay. Wow, Ma'am Milet. Nakapasok ko na dito. Mabait yan, si idol ko. From Master Chito Loto Vlog. Yan, salamat. O nga, kaibigan, idol, Master Chito Loto. Nagpakilala siya na subscriber mo daw, kaya hindi marunong magbaba. Ako nalang nagbababa ng kanyang, ng kanyang bahay. Jake Morales Vlog, hello. Mapagpalang araw sa inyong lahat from Jake Morales Vlog. Yes, idol, kaibigan ko yan from Master Chito Loto Vlog. Yan, yung Anthony Max po, pakidikitan po. Si Milit Vlog po yan.
Di marunong magbaba, kaya ako na lang po nagbaba. Alfredo Lacerna, makulit ako, wag ka. Baba at ayudahan, ha ha ha. Patamsat mo na ng premiere ni Ate Miralisa. Ay suyo. Regine Ansel Garino, magandang tanghali idol from Regine Ansel Garino. Yun, marunong na magbabaw si Regine Ansel Garino, nakuha na din niya yung sinabi ko. Gomer, dating dikit, dan sa dialysis patient mo. Bonda IBNR, yun, bigi-bigi with Kitty Box, Kitty in the Box. Dan po sa iyo, makulit ako, wag ka, may bakas pa po from Alfredo Lacerna. Mega love shoutout, Jake Morales from Miralisi Channel. Alfredo Bahay, bigyan kita agad-agad from makulit ako, wag ka. Judith D, nag-grab ng bahay. Gomer Pabia, Dan po Pulpak. Alfredo Lacerna, nag-grab ng bahay. Angie Official Channel, Tamsak Dan, host, Sir Host from Angie Official Channel. Judith D, host, ano bakit? Ano ba yung, bakit Ate Judith? Sige, baba ka ng bahay. Judith D. Yun, graduate na pala to si Ate Judith D. O yan, isa. Manonood ako sa latest video mo, kaso LS pala to. Pili na lang ako ng ano. Ito, 2 minutes. Oh. O, pangalawang ayuda. Di na ako magbabakas ha, panunurin ko lang. May araw na rin oh. Monetize ka na rin ba? Kaibigan Judith? O, ba't ito wala? Walang ads. O, parehas yan, parehas. Panurin ko lang. O, pangatlo. Yung pa rin panonoodin ko ha. Yung 100%. O, ba't ito mayroon? May arang. TikTok. Magdikitan po mga kaibigan kasi hindi ko na mababasa. Pag nagpapaayuda po ako, hindi ko na nababasa kaya pasensya po kayo. Wag po magtampo, matatambakan po ako. Kung hindi po ako magpapaayuda, babasahin ko po lahat yan. Monetize ka na ba, Judith? Sa tropa yung kaibigan na naglalaro sa WH ko. Sige, sige. Hindi, nadikitan ko. Didikit ko sa ito mamaya, sa kanya. Didikit ko sa ito sa kanya mamaya. Sa Ang Kwento TV. Naayudahan ko na yan eh, sa Ang Kwento TV. Naalala ko. Mega love shout out sa iyo, Miralisa Channel from Jake Morales.
Patambay mo na idol hanggang break time po from Regina Salgarino. Sige, salamat kaibigan Regina Salgarino. Salamat kapatid na Tunying. OTW Alfredo from Makulit Ako Wag Ka. Salamat po sa mga parang idol from Regina Salgarino. Dan Makulit Ako, dating dikit sa Bible story mo from Miralises Channel. Ate Rina Bilagno TV Channel, drop ng bahay, enjoy it di. Good morning po Ate Rosita's Ways of Life. Hello po sa host at sa lahat from Ate Rosita Way of Life. Patthumbs up naman po sa aking live stream. May 16 po tayong tao. Good morning po ulit Ate Rosita Way of Life ha. Thank you po sa pagpunta ulit kay Tunying. Tapos na yata. O tapos na. Like number 20. Like number 20 pala. Nakalimutan ko mag-like. Ang problema pag isa-isang cellphone nakakalimutan nasa kung saan pumupunta eh. Angie Official Channel, hello host, ngayon lang ulit ako nag-active, tamsak na from Angie Official Channel. Pax D. Sogling, ay si Pax, ito yun, nandito ang aking kaibigan, si Pax D. Sogling. Hello Tony Magsam from Pax D. Sogling. Thank you for coming to my LS, my friend Pax D. Sogling. Judith D, baka may dikit kunot ng dalawa sa iyo. Dalawa na lang, meron ako pero mamaya na lang tayo magpalitan para Miralises Channel. Harang, para Makulit Ako Wag Ka. Thank you, may Makulit Ako Wag Ka. Judith D, sige. Alfredo, full pack sa'yo sir. Nasaan na ba yung ano mo kaibigan, ano Makulit Ako? Yan o, idikit ko kaibigan Makulit Ako Wag Ka. Talagang ito na lang yung natitira. Like 110. Full kalimbang na kaibigan. Panoorin ko din. Pakidikita naman po si kaibigan Pax D. Sogling. Kaibigan po natin to, my friend Pax D. Sogling. Alfredo Pulpak say sir, from Makulit Ako Wag Ka. Bunda IBNR, yun, bigi-bigi. Jake Morales, nag-drop ng bahay. Hoston Ying, Belo Mandy, from Pax D. Sogling. Ano kayong ibig sabihin nito? Please drop your link, my friend Pax D. Sogling. Pang 14 like host from Sagittarius 23. Judith D, nag-drop ng bahay, Makulit Ako, tamsak sa nakapin, from Makulit Ako Wag Ka. Pax D. Sogling, Kupengnya, Tonying, ada tali kotang niya. Di natin maintindihan tong kay Pax D. Sogling pero mabait to. Mabait to si Pax D. Sogling. Nakita ko to kay Ma'am Nika Channel. Yun. Pax D. Sogling, Bunda Ibien yun, magkakilala pala sila. Ano yung magkakilala bakit? Mag-comment ka nga dyan.
Mag-comment ka. Saan? Diyan sa live na isa. Sa'yo? Oo. Magkakilala pala to siya Pac de Sogling at saka si Bonda Ibien. Eight, ano pala to? Yan, panoorin ko kaibigan, makulit ako magka. Salamat po Alfredo from Judith D. Judith D, harang pa. Diyan Judith, no skip ads. No skip ads. Tamsak na ako sa LS mo. Ang hindi ko pa nabalikan kahapon, iwan po kayo ng bakas para mapanood ko yung channel ninyo. From Ate Rosita Way of Life. Opo, ito po si Ate Rosita Way of Life. Pinapanood niya po muna bago niya balikan. Kaya magbakas po tayo ng tama para mapanood ni Ate Rosita Way of Life. OTW Judith from Makulit Ako Wag Ka. Makulit Ako Wag Ka nag-drop ng bahay. All About Rosie nag-drop ng bahay. Judith D, dan subscribe po from Malit Vlog. Baba ko po yung bahay ni Malit Vlog ha. Dahil hindi marunong magbaba. Kay Milit Vlog. Kay Milit Vlog po itong bababa ni ni Anthony Max. Rina Villarmino, dan po ma'am from Bordado TV. Yun may jacket na kaibigan, sorry, nahuli. Nahuli kaibigan Jing Twin. Natabunan na kasi ako, sorry. Yun may jacket na kaibigan Jing Twin ha. Sorry kung na-late. Natabunan. Ang problema pag nag-aayuda Magdikitan po tayo, magdikitan. Nahihirapan ako pag nag-aayuda pag ganitong nag-aayuda. Kaya sorry. Palike naman po sa aking live stream mga kaibigan, palike po. Maraming salamat po Idol Makulit from Regina Salgarino. Tamsakdang Idol from Left Hook. Pulpak sa sir from Jing Twin. Regine, dikitan mo main ko at babalikan ko na Makulit. Ayudahan kita doon. From Makulit Ako Wag Ka. May pang-ayuda ako kasi matagalan ako. Magdikita na lang po kayo. At mag-ayuda ako dito. Pinapanood ko po kasi para hindi naman sayang. Kasi pag ididikit ko lang ng ididikit, baka malagas lang. Kaya pinapanood ko po. 8.42 minutes po kasi to. Medyo mahaba-haba. Hindi naman po natin pwedeng hindi panoorin. Magdikita na lang po tapos magbakasan po para mabalikan. Sige kaibigan, salamat. Tinutulungan kulang sa banana kapatid at tinutulungan niya rin ako sa double. Oh, ganun lang. Dapat magtulungan lang tayo. Yung mga tumutulong sa akin, tinutulungan ko rin para makabawi din tayo. Tamsak dikit sa nakapin, Idol, with Kalimbang, Pasukli, salamat, from Lip Hook. Meron si Chanel, dikit na po salamat from Ate Rosita Way of Life. Like, from Pac de Sogling. Thank you, my friend, Pac de Sogling. Orly TV channel, drop ng bahay. Judith D. Ken Ford, hihi, from Makulit Ako Wag Ka.
Kumusta na kaibigan Tonjing from Manay Orly TV channel? All about Rosie, Regine, dan na sa dalawang cute. Bulilit, puntak, pasukli na lang. Regine Salgarino, doon sa mga bata. Ang nagbablog from Alfredo Lacerna. Pak Disogling, drop your link please for us to watch and subscribe primarily sa channel. Ay Marisa Natividad pala. Marisa El Natividad is my wife, my friend Pak Disogling. Wait lang po idol, all about from Regine Salgarino. Saya Nyemak, Ajigak, Nyetek, Jimpolko, Kortol, Kikantol, Talikotang niya, Budi, from Pak Disogleng. Yun, Ate Rosita Way of Life, nag-drop ng bahay, marunong na magbaba si Ate Rosita. Liphok TV, nag-drop ng bahay, buka kuwag ka OTW Rosita. Magbakas lang, kaibigan makulit ako wag ka kay Ate Rosita Way of Life para mabalikan. Pinapanood niya po. Nasa Europe po yan, nasa Europe, Austria. Pak Disogleng, Meralisa El Natividad. Yun. Tinawag si Pak Disogleng. Tapos na pala eh. Mayroon pag ano eh, pag ibang lahi. Buti na ako English. Yan, Pak Disogleng. I subscribe this one for you, for your ayaw pa naman. Nagluluko pa tong ano. Yun, I'll give you one banana, my friend Pak Disogling. Makulit ako, wag ka, Dan Pulpak sa'yo. Dan Pulpak sa mga Kwento TV. Lepok, nag-drop ng bahay. All About Rosie, nag-drop ng bahay. Jake Morales, dan sa'yo. Himukang papaya salad. Ate Vicky Amoncio, nag-drop ng bahay. Ang pinsan ni kaibigan Gagamrak TV. Tamsak dikit sa nakapinser. Pasukli naman po. Salamat from Jing Twin. Baba ng bahay, kaibigan Jing Twin. Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Makulit ako, wag ka, may bakas pa. Binasbasa ni Isaac, si Jacob Dan, from Alfredo Lacerna. Pak Disogling, Bigi with YouTube logo. Orly TV channel, hashtag Rosita Way of Life, tamsakdan po, ma'am, full package. Yun, hashtag Rosita, full pack na sa iyo ma'am, from Makulit ako, wag ka. Makulit ako, wag ka, OTW sa bahay mo, from Jing Twin. Baba ka rin ng bahay mo, Jing Twin, para madikitan. Jin Dan Dikit with thumbs up sa premiere mo, idol. Pasuklin na lang, salamat, from Liphok. Liphok, nag-drop ng bahay. Yung nagdikit sa akin, gawin ko 2, from Judith D. Malapit na matapos. Regine Salgarino, nagbaba ng bahay. And Jake Morales. Jing Twin, thanks. From Makulit ako, wag ka.
Hashtag makulit ako wag ka, tamsakdan full package from Orly TV channel. Hashtag Jin KRTV, tamsakdan dikit from Jake Morales vlog. Jake Morales vlog, checkpoint. Ayos lang yan, bayan nyo. Makulit ako wag ka. Dan sa iyo full pack, pasukli naman po. Parang sa iyo, Sir Host from Jing's Twin. Hashtag Jinjin, bahay po from makulit ako wag ka. Pitch Panpan, Gis Vlog. Thanks, host. And salamat sa pagdalaw mo sa akin kagabi. Silip lang ako, may work ng work. Okay na po, Ate Dugi Panpan. Salamat din po sa pagsilip niyo din po. Basta pag may ilas po kayo, pupuntahan po kita. Vicky Amoncio, Dan po, daming tanim na gulay. May bakas pa po from Alfredo Lacerna. Pitch Panspan, patamsak lang, thanks. Ba't na gano'n na? Yun, wala. Tapos na, kaibigan. Patamsap naman po sa nakapin. Sunod ko po pala mamaya si Ate Rosita Way of Life. Sorry po Ate Rosita na nakalimutan. Mamaya na lang po. Makulit tawag ka, Dan Pulpak, pasukli naman po. Thank you po. Pabalik daw po kay Jing's Twin. Kaibigan na makulit ako, wag ka. Jake Morales Vlog, Dan Pulpak. OTW Orly, from makulit ako wag ka. Jing Twin, Dan Pulpak, may bakas po, pasukli po, from All About Rosie. Judith D, Dan Dikit, with Tamsak, at bakas idol, pasukli na lang, salamat. From Lip Hook. Mega love shoutout sa lahat. From Judith D. Judith D nag-drop ng bahay. And Lip Hook and Jin. Hello from Ate Genesis Ernais. Mega love shoutout po Ate Genesis Ernais. OTW Lip Hook from Judith D. Lip Hook. Maraming salamat Judith D. Judith D, dikit na po. Salamat from Ate Rosita Way of Life. Lip Hook nag-drop ng bahay. Sunod ko po si Ate Rosita mamaya. Lip Hook TV, dan subscribe po from Milit Vlog. Jake Morales Vlog, nag-drop ng bahay. And All About Rosie, nag-drop ng bahay. Regina Al Salgarino, pulpak sa iyo sis. Pasukli na lang, salamat po. Baba ka ng bahay mo, Jing Twin. Para madikitan ka, hindi ka naman nagbababa. Jing's Twin, Dan po, may bakas po. Angie. Judith D, Dan Pulpa ko from Jen. Jing's Twin, Jake Morales Vlog, OTW sa bahay mo from Jing's Twin. Hindi naman nagbababa si Jing's Twin. Makulit ako wag ka, hashtag Orly TV, pulpak na sa'yo. Judith D, Dan Lefok. All About Rosie OTW, sabi ni Jake Morales. Lipok TV, nag-drop ng bahay. Wait kapatid, pabalik lang ay, wait kapatid, palit lang ako account. Babalikan ko sila lahat para makulit ako wag ka. Orly, dating dikit from Jen. Judith din nag-drop ng bahay.
My wife Marisa Natividad, Pakdisogling, done to your two ladies singing. From my wife Marisa L. Natividad. Jake Morales Vlog, done, subscribe na po from Malit Vlog. Regine Ansel Garino, Hashtag Orly TV channel, full pack idol, download muna ako bago ginawa ang kailangan kong gawin. Regina Salgarino, nag-drop ng bahay. Ate Rosita's Way of Life, ang Kwento TV ba si makulit ako? Opo Ate Rosita, kanya po yan. Kaibigan po niya na, tinutulungan din niya. Makulit ako wag ka, tam sa kapatid, pero makulit ako wag ka. Reginald Salgarino, nag-drop ng bahay. Isa-isa lang mag-drop ng bahay, kaibigan Regine Salgarino, mapalo ka ni Lolo. Pag like kang nagbaba ng bahay, mapalo ka ni Lolo, kaibigan Regine Salgarino. Isang baba ng bahay, pag napalo ka, isang lagas din yan. Kaya ang pagbaba ng bahay po, hindi yung mayat maya, baba ng bahay, mayat maya. Isang baba ng bahay, pag napalo ka ni Lolo, isang lagas din yan. Host Dan sa nakapin, premier, may bakas pa po from Pitch Pan, ay from Alfredo Lacerna. Jen, nag-drop ng bahay. Hello from Ate Juliet na Makpakan. Shout out. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. From Ate Ri. From Juliet Manakpakan. Regine Salgarino, nag-drop ng bahay. Jinx Twin, Jake Morales. Dana ko sa'yo. Paul Paclod, pasukli na lang. Din po, salamat. Yung tinahuwa ito. Nagbaba rin si Jinx Twin sa wakas. Si Angie official pala yun. O, dito si Angie. Isa. Like number 6. Bahala na po kayo magbalikan ha, mga kaibigan. Ito pa Angie oh. Pangalawa. Like number 8 na ako. Meron pang backread. Pangatlo, Angie official. Like number 9. Kalimbang all na yung tatlo, kalimbang all na. Maraming salamat, Host Tunying. God bless you po from Malik Vlog. Lahat ng dumikit, balikan ko kayo. Dalawa bigay ko from Judith D. Basta walang scam from Judith D. Pax Rever, Bushcraft. Hello everyone from Outdoorsman, Pax Rever, Bushcraft, Self-Taught Survivalist on YouTube. Yun, padikit naman po si Pax Rever, Bushcraft pala. Hello, good day from Ate Juliet Manakpakan. Host, bigi-bigi lang. Di makapangisda dahil di maganda signal ko from Biggie Amoncio. Here in the USA from Pax Rever, Bushcraft.
Bushcraft pala, Bushcraft. Pax River Bushcraft. Here in USA from Bush River Bushcraft. Hello, my friend. Pax River Bushcraft. Thank you for coming to my live stream. Hashtag Jings Twin, OTW yun sa'yo from makulit ako. Makulit ako, hindi ikaw. Sa mga gusto magpadikit, punta na lang po sa bahay ko at magbakas. Babalikan ko po kayo legit from Jings Twin. Yan, baba ka rin ng bahay. Mga pag 10 baba ka ulit ng bahay. Huwag naman yung dire-diretsong baba. Basta pag 10 nabasa, baba ka ulit. Dings Twin, Dan Pulpak from Jenjen. Regina Ann, Dan po sa'yo from Alfredo Lacerna. Tamsak 24 bro from CGTV. Jenjen OTW from Judith D. Pax River Bushcraft, where you from? Philippines, my friend. May galap shoutout po sa $18 million in my house in Tunying. Yun, matatapos na ako, kaibigan. Ans Official. I'm here in the Philippines, my friend Pax River Bushcraft. Dance na Kapin Premier Pulpak, may bakas from All About Rusi. Yun, thumbs up from Pax River Bushcraft. Jin Twin, may bakas po ako, harang host. Ate Juliet, Jinjen, and Left Hook TV, nag-drop ng bahay. Yun, tapos na. Left Hook TV, OTW sa'yo from Jing Twin. Every 5 minutes, bago baba, from Ate Juliet na Makpakan. Oo nga yung iba kasi baba ng babae. Sabagay, mga natututo pa lang kasi magbabayan, kaya excited sila magbaba. Bayaan na lang natin. Tapos na rin ako, kaibigan Ans Official. 3 yung dinikit ko sa'yo, kaibigan. Ito, matatapos na rin, oh. Meron pa sanang 5 to kaso nahihirapan kasi ako eh. Sa sunod na ulit, sa sunod. Dikit na ako, makulit ako. Salamat from Ate Rosita Way of Life. CGTV nag-drop ng bahay. Jen KRTV, Dan po, sabi ni Judith D. Hashtag Jing Twin, pulpak na sa'yo ma'am. From makulit ako, hindi ikaw. Thank you Judith D from Jenjen. Judith D nag-drop ng bahay. Harang pa from Judith D. Makulit ako, hindi ikaw. Hashtag Rosita, dikit na ako sa'yo. Kanina ma'am, from makulit ako, wag ka. Oo nga, tinatanong ka kung sa'yo daw yung yung Ang Quinto TV. Sabi ko, oo. Kaya makulit ako, wag ka yan. Please, wag mag-skip ng harang from Judith T. Oo nga, wag naman mag-skip ng harang. Wag tayo magmadali mga kaibigan. Dahil pag kayo na-monetize, yan din ang sasabihin nyo pag kayo na-monetize. Isang tulong na rin yan sa mga nag-ALS na katulad namin. Bigyan mo na ako, may work pa. Dami na palang ano. Madam Nika, what's up? Para makulit ako, hindi ikaw. Yan, bahala na po muna kayo magdikita na mga kaibigan. Natambakan na ako. Hala siya, may bago dito, makulit siya. From Nika Channel. Jenjen, babalikan po kita, huwag ka mag-alala. Tamang dikit lang po sa video, gaya ni Jenjen. Gaya ni hashtag Jenjen from CGTV.
Makulit nga yan, madam. Si makulit ako, hindi ikaw. Juliet na magpakan. Dan Putusok. Bakas Dan, Jake Morales Vlog. Ginataang papaya. Pabakas please. Gwapo talaga ng host from Nika Channel. Tamsak Dan host. Nandiyan si makulit, ako wag ka. Lulukoyin ka na naman yan. Nika Channel. Hi Ma'am Nika, musta po from Alfredo Lacerna. Nugi Hunter TV, yon bigi-bigi si Manong, si kaibigan Nugi Hunter. Makulit ka talaga from Nika Channel. Hindi sila makulit, di ako. Hindi sila makulit, hindi ako. IRC TV, hashtag Judith D. Dan dikit po sa'yo, patamsak naman po sa premiere. Salamat. Pababa nga po ng bahay, Ate Rosita. Pipin ko lang po. Bawal talaga host from Ate Juliet na magpakan. Ako di makababa ha, para makulit ako, hindi ikaw. Full pack sa'yo sir, pang 28 from Jinx Twin. Hashtag Orly TV channel. OTW IRCH from Judith D. Lipok TV, tamsak. Yun, nakalimutan ko na naman to. Yay! Thank you so much, Sir Host from Jinx Twin. Meron pa sana dito kaso matagalan kasi natampakan ako. Sa susunod na lang ulit. Meron pa ditong anim, bagong pandikit. Mamaya ididikit ko na lang sa iba. Sa mga naayudahan ko, mamaya ko na lang itutuloy. Ayos sa ninja ang pangdikit tapos gusto mo sa main balikan. From CGTV. Sino ba yung nagdidikit ng ninja? Tapos gusto main balikan. Pwede naman po yun pag nagbalik alba ninja ang dinikit. Tapos siyempre ibabalik yung main ng dinikitan. Pag dinikitan po kayo sa main nyo, dikitan nyo naman po ng main nyo yung Hindi po yung ninja lang ang dinidikit nyo. Pag nagbalik po sa inyo yung main, ibalik nyo rin po sa kanya yung main nyo. Para pare-paras po walang dayaan. Hindi po dayaan, kundi tulungan. Ganun po. Ako, pag ninja po ang gamit ko sa pagdidikit, pag dumikit po sa akin, binabalikan ko po yan ng aking main. Kaya lahat po kayo sa akin, nagkakalimbang sa akin. Kahit dito, pag nagkalimbang dito sa mga backup account ko, tinitingnan ko pa rin. Kaya, wag naman po nating ugaliin yung yung ninja ang ididikit tapos pag binalikan kayo sa menu, hindi nila babalikan ang menu. Wag naman pong ganun. Tulungan po tayo, hindi dayaan. Para mas maganda. Para pare-pares po tayo makapasok sa bahay ni YouTube. Alfredo Lacerna, boss, host, hindi ako nag-escape yun. Salamat. Salamat kasi pag na-monetize kayo, yun din ang ipapakiusap nyo sa mga sa mga taong mag-view sa inyo. Pero kung nasanay na kayo sa ganon, escape, ay wala na tayong magagawa dyan. Dikit ko na lang, comment mo kasi pangit basahin ha. Dami lagi kaibigan ni boss from Nel 3 TV. Huwag naman boss, kaibigan Nel 3. Tunying lang, tunying.
Ayaw nilang palitan kaya iniwan ko na lang. Full package idol from Alfredo Lacerna. Rosita Way of Life, tamsak na po ma'am, full package. Pamabango ng bahay Ate Rosita. James Twin, salamat kaibigan from IRCH TV. Harang pa from Judith D. Yun, maganda pa si Ate Judith D oh. Pag pagbalik niya, yung linalaro pa niya yung harang. Thank you po Ate Judith D. Lepok TV, nag-drop ng bahay. Nugianter, bigi-bigi. With monkey. Nel 3, nag-drop ng bahay. Judith D. Nag-drop ng bahay si Judith D. IRCH TV, kalimbang na. At Dan Tamsak sa premiere mo, pang tatlo po. Pasukli naman po, thank you po. Thank you so much from Jinx Twin. Yun si Ate Regina Salgarino. Nangasar ka ba, Regina Salgarino? Isa-isa lang kaibigan pag nag-drop ng bahay. Hindi yung 4 na sunod. Si mayroong basahin yan kaibigan. Hindi ko na babasahin yan. Isang drop lang ng bahay, makikita na yan ng mga viewers natin, kaibigan. Binabasa ko pa naman lahat. Ako may hirapan pag nagbasa na, tabunan na nga si host. Nail 3 TV, nag-drop ng bahay. And Liphook TV, nag-drop ng bahay. Jack Morales Vlog, hashtag Ands Official Channel, Dan Pulpak, in your house. Pabalik from Jack Morales Vlog. IRCH TV, Liphook TV Dan, tikit, patamsak po sa premiere ko. Salamat from IRCH. IRCH TV, tamsak na po. Full package from Orly TV channel. Harang may checkpoint from Jake Morales Vlog. Yan, thank you sa pa-checkpoint nyo. Yun, Manay Orly TV channel, Enrichil the Vlog, nag-drop ng bahay, pakidikita naman. Nel 3 TV OTW sa'yo, from James Twin. Ate Rosita Way of Life, Alfredo Lacerna 305. Dikit na po, salamat from Rosita Way of Life. CGTV, thanks bro. Out muna ako, God bless sa lahat from CGTV. Sige bro, salamat. Salamat sa pagpunta, kaibigan CGTV. Parang Manny Tunying. Mega love shoutout sa $19 million may house ni Tunying. Rosita Way of Light. Nag-drop ng bahay. Padikit naman po sa nakapin. Kay Ate Pitch Panpan. At saka kay Ate Rosita Way of Life, mga kaibigan. Babalikan po kayo niyan. Papanoorin pa po kayo niyan. Sinisigurado ko po sa inyo na talaga mabait na tao yung mga yan. Yung mga pinipin ko. Babalikan kayo. Matutulungan pa kayo niyan, mga yan. Richelda Dan Ticket po. Thank you for my IRCH TV. IRCH TV Dan Ticket with thumbs up sa premiere mo idol from Liphook. Yan, Liphook nag-drop ng bahay. IRCH TV, hashtag Orly TV. Thank you po. Liphook TV, hashtag Yumer Marshall. Dan, may bakas po from Alfredo Lacerna. Share ang balik ng mga dumikit kaibigan from Nel T3B. Share ang balik sa mga dumikit kaibigan. Oh, lahat naman tayo dito sure eh. Kasi hindi ko naman sasabihin na hindi kayo sure kasi araw-araw kayong nasa aking live stream. Kaya masasabi ko na mga legit po kayong supporters. Kaya ang masasabi ko lang po, magbalikan po tayo, magtulungan po tayo. Para lahat po tayo pare-pares na makagraduate.
Maraming salamat po, Tita Girl. Full package, Idol Dan from Regine Ansel Garino. Tama, Idol Tunying. Yung iba, mauutak. Gusto lang sila lang ang aangat, Idol Tunying. Kaya nga eh. May mga budol talaga kahit kailan, mga hindi nawala yung mga budol. Magtulungan po tayo, wag maggulangan. Para din po sa atin naman to eh. Hindi naman po para sa ibang tao. Kaso kung talagang yung iba, yun ang gawain, eh, wala tayong magagawa talaga. Tandaan nyo na lang yung pangalan. IRCH TV, left hook. Thank you po. From IRCH TV. Hashtag Nil3 TV, tamsakdan. Full package. Regional Salgarino, nag-drop ng bahay. Regional Salgarino, nag-drop naman bahay. IRCH TV. Tatanggalan kita ng jacket, tinan mo, Regine. Ako, mabait akong kausap, kaibigan Regine. Mabait akong kausap, pero kung hindi na papakiusapan, pasensyahan po tayo mga kaibigan. Kilala niyo naman po si Tunying. Mabait din po si Tunying. Pag mabait din po kayo sa kanya, pero kung hindi po kayo mapagsabihan, eh parang nangluluko na po kayo niyan eh. Kailangan naman pong hindi niya naririnig yung sinasabi ko. Salamat po Idol Tunying from Milit Vlog. Lipok TV, nag-drop ng bahay. Tuloy dun. Pakandali tuloy ako. Idol Dong, hello po from Nogi Hunter. Yes host, lang ang konting maitutulong namin sa iyo. Kahit patapusin lang, kahit isang checkpoint. Oo nga, kahit isang checkpoint lang, okay na yun. Kasi isang checkpoint, maliit lang naman. Seconds lang. Tapos yung pangalawa, yun na mahaba. Kahit mga 3 minutes lang, pwede nang skip. Kahit huwag tapusin, basta 3 minutes lang, pwede nang skip. Kahit huwag tapusin. Pwede na po yun. Pero sa'yo, wala namang problema yun. Kung i-skip nyo, walang problema yun. Walang problema sa akin yun. Visiting my friend, full package done. From Regional Salgarino. Judith D, nag-drop ng bahay. Hashtag Rosetta Way of Life. Thumbs up na po, ma'am, full package from Manay Orly TV channel. Regine Salgarino, nag-drop ng bahay. Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Regine Salgarino, nag-drop ng bahay. Judith D, full pack na sa'yo, madam. Regine Salgarino, nag-drop ng bahay. Tanggalan niya kita ng jacket. Nakakainis na. Okay, Jinx Twins from Judith D. Juliet na magpaka, nag-drop ng bahay. OTW from Judith D. Francis Membrave, OTW Idol. Tambal muna ako sa'yo sa LS from Francis Membrave. Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Judith na magpakan. Hello, Judith D.
Left Hook, nag-drop ng bahay. M. Francis Membrib. Doom Vlogs, Bigi Bigi. Orly TV Channel, hello sir. Hello po from Nogi Hunter TV. Hello po idol. Wag dami muji-muji, bawal yan. From Ate Juliet na Makpakan. Tamsak na po sa nakapin, full package from Manay Orly TV Channel. Ay sorry, bawal po ba? Sorry po. From Nogi Hunter TV. Juliet na Makpakan, dan sa nakapin, pabalik please. Jinx Twin, di ko na makita bahay mo from Judith D. Idol Rosita, full package na po ako sa iyo from Regional Salgarino. OTW sa nakapin from Judith D. Genesis Ernais, Bigi Bigi with love and care emoticon. Hello from Genesis Ernais. Judith D, dan sa'yo. Dan Soy. Ha ha ha. Judith D, Dan Soy. Ha ha ha. Tamsak dan sa nakapin, Manoy. At paharang ulit ako from Doom Vlogs 3. Thank you Manoy. Full pack na po sa nakapin, Sir Host from Jinx Twin. Manay Orly, nag-drop ng bahay, Francis Membrib. Dan ticket po sa nakapin host, full pack from IRCS TV. Magbakas lang po kayo at panunurin po kayo niya ni Ate Rosita Way of Life. Francis Membrib, nag-drop ng bahay. Meron ba magulang from Ate Genesis Ernais? Bayaan niyo na po sila. Nogi Hunter TV, nag-drop ng bahay. Host, palagi ako nauna, ha. Pabak please. Ha, from Ate Juliet na Makpakan. Pakibalikan naman po sa mga dinikitan ni Ate Juliet na Makpakan. Balik-balik po tayo mga kaibigan. Tsaka palike po ng ating live stream sa mga hindi pa po nakaka-like. Tamsak at dan sa nakapin ulit, Manoy from Manoy Dong Vlogs. Host, Happy New Year from Ate Juliet na Makpakan. Happy New Year, Ate Juliet. Merry Christmas. Shout out. Walang matutulog, walang tulugan. Yan ang mga ano ni Ate Juliet na Makpakan. Mamaya na kayo matulog na alas 11 ng gabi. Sabi ni Ate Juliet. Nasarang ulit ako, Manoy. Host, Happy New Year. Tamsak na host from My Simple Lifestyle MD. Daan lang po from My Simple Lifestyle MD. Sige po, salamat po sa pagdaan. Judith D, nag-drop ng bahay and Nogi Hunter TV and Manay Dong Vlogs. Dikit na po ako, Sis Regine. Ansel Garino, 224, salamat. From Ate Rosita, Way of Life. Papa Nugs, from Ate Juliet na Makpakan. Hello Mama, haha, from Ate Nogi, from kaibigan Nogi Hunter TV. Hello Dom Vlogs, from Juliet na Makpakan. Dom Vlogs, OTW sa bahay mo, from Jing Twin. Yung si Jing Twin, nagbabalik siya, oh. How to spray full package, Idol Dan from Region Salgarino. Gilas na baba mo na yan. Hindi ka na makakababa. Ayaw mo makinig, ah. Kaibigan Tunjing, parang nakakalimutan mo ba? Sahib, message ko sa'yo, hey, kumusta na po? Saan? Saan ka nag-message, Manay Orly? Nakita ko na yata yun, ah.
Uy, nakita hindi pala ako naka-reply. Sorry, Manoy. Mag-reply na ako, mag-reply. Sorry talaga, sorry. Sa dami ng ano natin ngayon, nakakalimutan na. Pasensya po ng marami, Manoy. Sorry po, Manoy. Huwag kayo. Pwede matil-til muna eh. Ito prayo. Ito prayo. Hanapin nila ang short video basta full watch from Judith D. Yun, pwede tama din yan. Okay, Manoy, tinatapos, ayos lang. Hello ho, shout out everyone from Ate Jelly Tinokpakan. Iwan po kayo ng bakas mga kapatid, pinapanood ko po videos nyo. Please, para mabalikan ko po kayo, salamat. Oh, pinapanood po yan ni Ate Rosita Way of Life. Kaya magbakas lang po na maganda. Big Like 30 House from Francis Membrave. Don Vlog, full package done. Hashtag Don TV, parang isa-share sa full pack sa'yo. Pakisukli na lang po sa bahay ko. Salamat po. Idol, work na naman ako. Pasilip lang. Kahit konting oras, Idol, nakita kita. Idol Tunying, maraming salamat po sa lahat-lahat. Idol, work muna ako, Idol. From Nugenter TV. Sige, salamat kaibigan, Idol Nugenter. Ayudahan kita dito. Pag nagkita ulit tayo sa LS, ayudahan kita dito sa bago. Kaibigan Nugi. No skip, always. Idol Tunying from Milit Vlog. Thank you, Milit Vlog. Milit Vlog, baba po kayo ng bahay. Puntahan kita, sis. Ibaba ko po, Ate Rosita. Hindi po marunong magbaba ng bahay kasi yan eh. Kaya dapat po tulungan po natin pag hindi mga marunong magbaba. Tulungan po natin na ibaba yung kanilang bahay para naman magkaroon ng banana. Yan yung binalik po ni Anthony Max. Kaya ano po yan, kay Milit Vlog, pakibalikan na lang po. Pakinikitan na lang po Ate Rosita Way of Life. Judith D, nag-grab ng bahay. Yan, mega love shoutout po sa $19 million may house ni Tunying. Palike naman po sa aking live stream. Lucky 3. Hello host, musta na my friend from Lucky 3 Ace. Ha from Judith D. Thumbs up na po kaibigan Tunying from Oli TV channel. Hi guys from Lucky 3 Ace. Nag-comment po ako ma'am, hindi po ako marunong magbaba from Milit Vlog. Yung binaba po ni Anthony Max, si ano po yan, si Milit. Hindi po kasi marunong kaya ako na lang po nagbaba. Liphook TV, nag-drop ng bahay. Regine Ann Dan from Nel 3 TV. Dan sa nakapin, Idol, pasukli na lang. Salamat from Liphook TV. Pabalik daw po Ate Rosita Way of Life, si Liphook TV. Orly TV channel, okay na po. Thanks from Nel 3. Nel 3, nag-drop ng bahay. Bye-bye muna Kuya Tunying from Richilda's Vlog. With like and love emoticon. Sige Ate Richilda Manay. Orly TV channel, nag-drop ng bahay. And Judith D.
Pangalawa ako Manoy sa nakapin from Dong Vlogs. Okay. Judith D. Dan thumbs po sa live mo from Lucky 3 Ace. Jing Twin OTW from Neil 3. Judith D. Lucky 3 Ace, salamat. Neil 3 TV, thank you so much from Jing's Twin. Milit Vlog at si Richilda Vlog, baba kayo ng bahay para mapanood ko channel ninyo po. Kayo na lang iyan ng bakas. Kayo na lang mag-iwan ng bakas. Tamsa Kos, kumusta from Ate Jean Maris baby? Salamat po sa pagpunta Ate Jean Maris baby. Dating masasarap na treat sa birthday mo. #Nel3TV. Si ayaw mag-jacket. Lucky 3. Sorry, nakalimutan. Ay, na-late lang. Lucky 3. Lucky 3A. Sorry. Ma'am Rosita Dan from Dong Vlogs TV. Dan daw po si Dong Vlogs. Ate Rosita. Yang Anthony Max po. Si Milit TV po yan. Nabisi po si host from Judith D. Anthony Max OTW sa bahay mo from Jing's Twin. Ate Jean Maris TV. Kumusta host? Dana po Ma'am Rosita Way of Life full pack po from Francis Membred. Mega love shoutout po sa $21 million in my house ni Tunying. Salamat po sa pagpunta nyo kay Tunying Maksam sa kanyang live stream. Host may tuwad from BK Amon Show. Bayaan mo yan. Bayaan mo na yan, tuwad na yan. Host, kumusta? Kumusta host? Naano ko tuloy si Ate Jean Maris Bibi, hindi ko na, isa rin na. Sorry kung nahuli po sa sa inyong jacket. I'm back bro from CGTV. Tapos na sa nakapin from BK Amon Show. Out muna ako idol kasi mag-work pa ako. Salamat po idol from Francis Membreb. Sige kaibigan Francis. Bakas lang kayo ha. Balikan ko kayo. Bakas sa new upload video from Judith D. Walang tuwad kanina ngayon lang nagkatuwad. Bahala ka. Francis Membrave, nag-drop ng bahay and CGTV and Jake Morales Vlog. Dan po sa nakapin house from Lucky 3 Ace. Tamang bakas lang po. Legit po ito, promise, from CGTV. Opo, legit po yan. Si kaibigan CGTV, legit po yan. Yan, si Neil 3, legit din po yan. Lahat naman po kayo legit. Wala naman po hindi legit. Baka yung nagtuod na yan si yan. Sige, bahala siya. Pinagsasabihan siya magbaba ng paulit-ulit. Ayaw niya makinig. Tamang bakas lang po. Legit po ito, promise. Anthony Max, full pack na sa'yo. Pang 44, pakibalik na lang po sa kubo ko. Thank you from Jing's Twin. Ay. Pababa nga Jing's Twin. Ito maganda to si Jing's Twin eh. Nagbabalik agad eh. Pababa ng bahay Jing's Twin. Tatayo dahan. Ayuda ko na nga to. Tatlo na yun. Ayuda ko kanina sa'yo, no? Di ba, no?
Jinx Twin. Sige, no, ako yung kayo irayo, irayo. Irayo, no, ako yung kayo irayo. Sige, irayo. Sige, sige, naman. Ram. Sige, irayo ka na. Dumadami na naman yung tuwad ah. 6 na. TY sa Jacket House from Lucky 3 Ace. So nakalimutan ko lang na ano lang. Sorry din, sorry. Lucky 3 Ace. Nasa yung... Didikit ko rin sa'yo yan. Kaibigan Lucky 3 Ace. Akin din yan. Akin din yan si ano. Si Ate White. Palablab naman po si Ate Jean Maris Baby. Oh, Ans, official. Isa ulit. Like number 12 na. Yun maiksi lang. Tapusin ko. Thumbs up dan house from Just Me Forever Love. Team Organic. Salamat po sa thumbs up. Sa 35 thumbs up nyo. Good afternoon from Just Me Forever Love. Thank you po. CGTV, OTW sa bahay mo from Jinx Twin. Lucky 3 Ace nag-drop ng bahay. Dikit ko rin siya yan, ano, kaibigan Lucky 3. Bakit may 5 kang tuwad host from Just Me Forever Love? 6 na nga yan, eh. Mahal na mahal ako niyan. Ngayon lang yan, ngayon lang. May napagsabihan tayo ngayon eh, na makulit eh. Tinutulungan na natin tapos ayaw pa makinig. Mamaya unfriend kita, tinan mo. Unfriend ka sa akin mamaya. Wow, yung mga TikTok na mga manok. Saka ka mas nun pa dyan sa atin host from Lucky 3. Tilaok pala. Tilaok ng mga manok saka nakamis. Nakakamis siguro. Nakakamis. Host, baba ako ng link. Panoorin lang ng video. Like and comment lang. Need ko lang balikan lahat ng pupuntahan doon. At manood ako ng video nila. Bilang sukli from Just Me Forever Love. Sige, baba ka, baba. Hi, Jinx Twin. Musta po, hashtag CGTV. From Love Ace 3. Like number 36, sabihan to Nying. Guys, view, like, comment lang po. Balikan kayo agad. Huwag nyo na i-subscribe ang channel. Support nyo lang. Entry ko. Balikan ko kayo agad. From Just Me Forever Love.
Lucky 3A's, okay lang naman po sir. Ngayon lang ulit active sa YT from James Twin. Francis Membrade, 343, dikit na po, salamat. From Ate Rosita Way of Life. Hello, Stag Lucky 3A's. Init. Nagsorry ka na kanina pa-host, hehehe. From Lucky 3A's. I'm a girl po from Jing Twin, hehehe. Bisitay ko ngayon bahay mo, Jing ano? Jing 3. Jing 3. Ay, Lucky 3 pala. Lucky 3A's. Excuse me po. Walang bahay siya, no? Baba nga bahay, ano, Lucky 3A's? Hindi ko makita. Yun, nakita ko na pala. Yan, subscribe ko itong isa, oh. Isa mo na isa. Sige, tinunin mo. Kalimbang all na, oh. 4 days ago. 200 like number 236. Idikit ko rin to sa mamaya itong isa. Ito rin to. Hindi ko pa natin ididikit eh. Parang tayo mo namang tuwad. 6 na nga, 6. Sila yung sa'yo makulit ka. Si ano yung kanino? Bayan mo, may unprint ko yun. Sino yun? Sabihin mo para gawin ko na. Na? Sabihin mo para gawin ko na. May ako na lang. Ako na lang para hindi marinig dito na kaya. Kaya mo siya magtuwad dyan, kahit 100 pang tuwad dyan. At least viewers ko yan. Noon nga, 80 nga yung tuwad ko, 80. Host, pa-support ng entry ko, salamat. Sige, bababa nga ng bahay. Palitan po muna kita, Ate Rosita. Ito ba yon? Yan, at bisitahin ko. Sunbeating got disturbed by a little princess, then daddy come home. Ikaw po pala to, oh. Kaibigang, ano? Kaibigang Lucky 3A's. Bawalin ibakas ang number, haha. From Ate Juliet na Makpakan. Yan, may love shoutout, Bulawog TV. 80. Opo, puntahan ko din yan. Puntahan din ko din yan. Just me forever love. Walang problema. Yun o, pangalawang ko ng panunod pala to kay ano, kay Andes Official. Sige, sige, tapusin ko ulit. Talagang inutusan ako ni Mom Jasmine Forever Love napuntahan. Opo, puntahan ko yan. Sorry, itong gamit kong iMac. Nag-i-edit akong Tagalog. Tina-type ko. Kaya it's better to type in English from Lucky.
I'm okay. Salamat. Rosita Way of Life, done full pack in your house. From Jake Morales vlog. Checkpoint from Jake Morales vlog. Thank you kaibigan Jake Morales. Magandang hapon Katunying. On behalf of Moto TV Woods Farm, tamsak number 37 from Atining. Yan, thank you po. Atining, ang aking pong mabait at masugid na taga-subaybay kay Tunying. Hashtag Bulawod, pabisita na rin po sa kubo ko from Lucky 3 Ace. Bahay mo daw, Lucky 3 Ace, sabi ni Bulawod. Lucky 3 Ace, full pack na daw. Sabi ni Jings Twin. Ang laki ng bahay ni Erman sa Sino yan bro? CGTV, sino yan? OTW sa nakapin yan, tapos na. Sino ba to Just Me Forever Love? Ito, subscribe ko pa sa'yo para hindi naman, yan o. At sana nandiyan ka pa para makita mo, kaibigan Just Me Forever Love. Ayun, kulay pula pa, kulay pula pa. O yan o, Kalimbang All. Like number 238. Yan ang pangalawa, kaibigan. Nandiyan ka ba? Para makita mo naman. Nandiyan ka pa, Just Me Forever Love. Nandiyan ka pa? Papa, baka may sabihin mo, hindi ko pinuntahan. O, subscribe ko na ulit. Dalawa. Like number 239 na. Nandiyan ka pa ba? Parang wala na yata si Just Me Forever Love. Sumilip lang yata. Wala na yata. Hindi, tinuruan ako na na puntahan ko daw yan. Puntahan ko, panoorin ko ba? Para hindi naman nakakaya. Ay nako. O Ate Juliet, pagbigyan na natin para hindi naman tayo nakakaya. Lucky 3 Ace, dan na po. Bisita ka rin sa bahay ko. Salamat from Blue TV. Solid supporter talaga itong si Sir Host. More power to your channel po, sir. God bless you. Salamat din. Natawa tuloy yung kaibigan CGTV. Lobat na tayong isa eh. Itatatlo ko pa sana para makita eh. Lobat na kasi. Lobat na eh.
Oh, sana pabisita rin po sa bahay ko. Dalawa pa dikit na rin po yung sakaling di pa po kayo dikit sa akin. Thank you very much po. Oh, pagkatapos ito, puntahan kita, Lucky 3 Ace. Materi matibay ha. Happy New Year. Yan, natapos na oh. Dito, palit kita dito. Teka mo. Muni na yata to. Teka, iwag natin na rin yung ads. Orly TV channel, ang drop ng bahay. Imran, OTW sa'yo. Wow, laki ng bungalow mo. Balato naman dyan. Papunta ako ngayon. Bisita ko. Maganda ka ng kape from Jake Morales Vlog. Doon tusok sa nakapin. Patay, hindi ka na nga Laki ng bahay. Sana all ha. From Juliet na ako kan. Sino nga? Ben? Sige rin Ben. Kalimutan ko na tuloy yung pangalan. Mamaya, maalala ko yun. Nag-comment din ako. Oo. Mamaya na lang sabihin ko at nakakailan naman sana yung bisita natin. Oh, 5 minutes ang ads. Tapusin natin. Bali na mangalay tayo. Basta makita niya na pinanood natin. Pati harang. Hashtag Bulawag TV. Babalikan kita. Huwag kang mag-alala. Opo, babalikan ka niya ni Kabigan CGTV. Mga solid po yan. Tanggalin ko na to. Tanggalin ko na to, hindi naman na to. Pag ibang channel na, wag na. Sino ba yun yung nag-request? Dito lang ako, Hangout Idol, salamat. Balikan ko sila mamaya. Yung nag-iwan ng bakas. Mag-end na po ako. Ano na lang. Fox below na yan. Wala na, natabunan na yun. Ay, teka, ano ko pa pala to, ayuda. Sayang. Sino nga ba yung isa kanina? Ay, si Lucky Ace. Yun, Lucky 3 Ace. Pababa ng bahay. At ikaw naman. Bakrit na nga lang ako. Yun o, Lucky 3 Ace. Ikaw pala to. O, hindi tuloy sa'yo. Tapos na pala ako sa'yo ng dalawa. Pangatlo na to. Like 238 na. Okay, nakadikit na sa'yo. Yung pinanood ko kanina. Lucky 3 Ace. Pero wala akong masabi. Saan ba yung Lucky 3 Ace? Lucky 3 Ace. Yan o. Isa pa. Lucky 3 Ace. Like 239 na. O, Kalimbang all. Panurin ko ulit.
solid supporter talaga itong si Sir Host. Host, sana pabisita din. Yan, mamaya kay Ate Juliet. #Bulawag TV, balikan. Hi, assistant. Hello sa'yo from Juliet na namakpakan. CGTV or dirty screen video made me cry. It remind me of my childhood po from Lucky 3A's. Ako host. Maawa ka, ha. Mamaya ka, Ate Juliet na namakpakan mamaya. Sunod po, sunod. Hindi ko pa nga naayudan si kaibigan CGTV. Kaya naman kay kaibigan CGTV. Pero yan naman ay yung mga nandiyan naman is malawak naman ang pangunawa ng mga yan. Hindi matampuin yung mga yan. Hindi katulad ng iba na matampuin. Lahat pong dumikit sa bahay ko ay babalikan ko po kayo sa tamang oras para maiwasan po natin ang sub to sub dahil malalagas lang yan kapag nagsalubong. From CGTV. AmiXX, thumbs up. Host from AmiXX. #Joyce Jimenez. Bakit daming tuwad? May kalab shoutout sa mga bisita ni host. Dahil mo na yung tuwad na yan, Ami Jimenez. Nang asar, tapos tinanggalan ko ng jacket. Nagtuwad, hindi ko na problema yun. Nangaasar siya di tinanggalan ko ng jacket. Kala niya madali magbasa dito namamaos na ako. Sakit na nga ng tonsil ko. Pinagsasabihan na, inuulit-ulit pa. Hindi yan, tanggalan kita ng jacket. Kahit araw-araw niyang tuwadan ako, anong problema? Viewers ko rin yan. Juliet na magpakan, OTW na po sa bahay nyo, #GangsTwin. Hello, Ami XXX. Hope you could be friend. Hope to see you in my home too. #CGTV. Thank you from Lucky 3A's. Okay lang yan bro, from kaibigan CGTV. Padikit naman si palitan ko na ito ng kapin. Yun, pin ko nga muna si Ate Juliet. Magkano to Ito gusto kong ipin Ate Juliet naman. Shoutout. Merry Christmas, Happy New Year. Ma'am, pulpak sa'yo. Kaka-good vibes ka po. Baka may gusto mag-love sa akin dyan from AmiXX. Parang gumagawa po si host. From AmiXX. Ayan ka na naman, Joyce Jimenez. Sabi nga ni Gagabrak, saan ba yung gwapo na yun? Sa puwit? AmiXX, OTW, sa bahay mo sis, from James Twin. Lucky 3A's, don't worry po, from CGTV. Lucky 3A's, dikit na po, salamat, from Ate Rosita Way of Life. Bulawag TV host, bahay mo po, from pahaba ng bahay mo, kaibigan Bulawag. Sa didikit, lagay niyo name ni host sa dulo, from AmiXXX. Lagay niyo daw pangalan ko sa dulo, yung Tonying Maxam, kahit Tonying na lang. Ano ba yan? Ang likod mo naman, Max. Palagay daw ng Tonying sa dulo, sabi ni AmiXX, #Joyce Jimenez. Ami Jimenez po yan yung ano niya, yung bahay po niya, hindi Joyce Jimenez.
Babalikan po kita ng bonggang-bongga. Hey, hashtag Lucky 3 Ace. Thank you po, Ate Rosita Way of Life. Babalikan ko po kayo na nagtamsak o dumikit sa bahay ko po. Francis Membrave, tamsak po. From Milit Vlog. Hashtag CDTV. Kabit na, di na bonggang-bongga. Kahit yang main mo lang, ayos na. Thank you po. Orly TV, dan tamsak dikit. Pabisita sa bahay ko. Salamat from Bulawog TV. Yun, tapos na oh. Tapos na rin oh. Napunta na tuloy sa iba. Dito nga ako kay Bulawog. Kay Bulawog naman ako, kay Bulawog. Oh, isa, kaibigan Bulawog. Isa. Like number 10. Like number 10 ha. Ay, si kaibigan CG muna pala. Mamaya kaibigan CG ha. Ay, dikit na pala sa ito, Bulawog oh. Ito hindi pa sure ako. Oh, ayan, dalawa. Like number 11. Imran, Super Melodics, thumbs up. OTW, Bulawog TV from Jake Morales. Wala naman po akong ninja. Hashtag Lucky 3 Ace from CGTV. Bulawog TV, idol, anong gagawin para mapin? Nakakaya Hindi, ano lang. Gusto niyo ipin kita? Mamaya si Ate Juliet muna. Padikit mo na si Ate Juliet sa nakapin. Wala ka namang gagawin yan. Yung bahay mo, binaba mo yan. Pipindutin ko lang yan. Tapos, yan, ipipin ko na yan. Host, 1:36 AM na po namin dito sa Canada po. Tulog na po ako ha. Hope to see you. Hope to see you to host. Bye. Good have fun po from Lucky 3 AC. Canada ka rin ba? Sige, salamat. Salamat idol from Bulawog TV. 104. 15 minutes lang po ako, 15 minutes. Sige TV. Thank you po Ado din ito lang. Ano yun? Ado din ito lang aking tauhan. Nag-iisang ikaw siya. Bye guys. Thank for everything po. Bye host. Wag mo na pansinin yung mga tuwad-tuwad. Inggit lang yan. From Lucky Street. Oo, hindi ko pinapansin yan. Biyaan ko lang yan. Salamat from Bulawog TV. Jeng Twin, Bulawog TV, OTW sa'yo. Meron sa channel, nag-drop ng bahay. Sis Milit Vlog, dito na ako sa bahay mo. $45, cleaning the yard. Dikit na, salamat. Abangan nyo kapag ako ang dumalaw sa bahay nyo. From CGTV. Yan. May iyo din niya si sa kaibigan CGTV. Tagal ko makabalik idol, no? Escape always. Di mamaya. Isulat. Pakisulat nga niya bakit? Milit Vlog. Small letter lahat. Mama, egg, love, egg, tita, volcano, Walang space. meron, volcano, love, yan, vlog, ganun. Nakibulawog ko pala ako. Nag-happy-happy pa pala sila oh.
30 minutes po, 30 minutes. Last 13 minutes. Kay Gagambrak naman po tayo, kay Gagambrak. May ano yata si Gagambrak? May ano si Gagambrak, Ate Merilisa? May LS? O ikaw? May alis yan si Jimenalisa. Ha? May alis siya. Ay, siya may LS ngayon? Ay, si Ate Merilisa pala. Sige, sige. Pagkatapos ko, doon ako tatambay kay Ate Merilisa. Huwag mo na ako ibaba, bro. Yung iba na lang, bro, para makatulong din tayo. Sige, sige, sige. Di mamaya Milit Channel, didikit ko yung ano dito, 6. 6, didikit ko lahat. Pati yung nando sa baba, yung gamit ni Mrs. Didikit ko lahat sa'yo kasi maliit pa yung bahay mo. Tsaka kay Ate Juliet, ididikit ko lahat yung mga yan. Tsaka kay Ate Rosita, yan, pag didikit ko na yung mga yan. Hello, Paul Support, Tusok. Box Lucky 3. Box Lucky 3 Ace. Bakas Lucky 3 Ace yun. Jinx Twin. Salamat. From Ate Juliet Manakpakan. Merry Christmas, Happy New Year. Shout out from Ate Juliet Manakpakan. Hashtag Bulawag TV, full pack na sa iyo sis. Pakisukli na lang po sa kubo ko. Salamat. Ito nga pala kay Jing. Juliet na magpakan. Dan po thumbs up from Milit Vlog. Jing's Twin. Tapos na yata ako kay Jing's Twin eh. Teka lang, tinatapos ko pa to. Ano pa naman eh? 11 minutes pa. Mamaya na ako. Akala ko may LS natin may-release ha. Mula daw. Sabi ni Mrs. meron daw. May LS ka natin. Sige Gagambrak ba meron? Yun, tapos na. Tapos na kay Bulawag TV. Oh. Thank you for watching. Tapos na rin si Bulawag. Tapos na rin yung isa kay ano. Pao ba nga uli kaibigan Jinx Twin? Baka hindi pa nadidikit eh. Yun lang, malulubat na. Tingnan ko na lang si ano. Jinx Twin. Backread na lang ako. Backread. Yun. Wala. Backread. Wala din. Wala na. Pababahay kaibigan Jinx Twin. Last 9 minutes. Yan, baka hindi daw po, di pa daw dikit kay kaibigan si GTV, padikit naman po. Bilit nakabalikan na ba kay ano? Ayun, nandikitan mo na si kaibigan si GTV. Magbawas ka lang nga, babalikan ka niyan. Ate Juliet, may ilis ka mamaya? Bulawag TV, pang 13. Nakalimbang na din sa'yo. OTWCG. Pahaba ng bahay, Jinx, ano? Jinx Twin. Lulubat na oh. Ay, ito pala. Idikit ko kayo ng kaibigan CG pala. Yun, idikit ko kaibigan CG TV. Isa. O, dalawa pala. Dalawa.
Hindi pa nakadikit pala sa ito eh. Ay, may join button pala si kaibigan. Lulubat na. Yan, dito ako sumamang sorbetero. Dirt ice cream. Yan ulit. Ba't dito hindi ko makita yung join? Kaibigan CJ. Ayan o, kaibigan CJ, ba't di ko makita yung join dito? Dito sa Android nakita ko, yung join. O tapos dito hindi ko rin makita sa iPhone 5. Dito sa dalawa wala. Ba't ganon? Baka sa gadget lang siguro yan, bro. Oo nga eh. Yung isa ko rin subscriber, sinusubscribean may join button pero hindi ko rin makita dito sa ano, dito. Dito sa iPhone na to. Paano ko makapag-join kung hindi ko nakikita? Uy, naglubat na oh. Sorry. Mamaya ko ng ayuda kay Malit. Juliet na Makpakan. Tapos naman na kay Jing's Twin. Yun, thank you po sa 42 thumbs up. Last 6 minutes. 6 minutes na lang po, 6 minutes. Kasi pag mag-join buiton ako, kaibigan CGTV, ito lang yung may Gcash ko. Ito yung may Gcash. O paano, hindi naman pwedeng... Pero dito rin manggagaling yung i-ano ko sa Gcash. Hindi ko makita dyan yung join. Bakit kaya? Nature's Lifestyle Marinia Family. I host from Nature's Lifestyle Marinas Family. Marinia Family. Punta na kita, maganda ka ng coffee. From Jake Morales Vlog. Hashtag Miralis sa kapatid. Ikaw na ang susunod. Hihihi from CGTV. Oh, yan ang susunod na magiging muni. Ay, meron pa palang isa si Skyler. Yung isa nating kaibigan. Si Skyler Motovlog, kaibigan CGTV. Sis Juliet na Magpakan, Puso Queen, dikit na po, salamat. From Ate Rosita Way of Love. Kahit wag na bro, mag-join boy ito na yan ha. From CGTV. Sabagay ako nga eh, okay na nga rin sana ganito. Kasi yung mga iba nag-join button daw. Sabi ko, pwede naman ganito. Eh, kung gustong ipin, di ipipin natin, di ba? Eh, sayang din yung ibabayad nila. Eh. Maliliit na nga silang channel, tapos magbabayad pa, di ba? Kaya ang sabi ko, pag mag-join sa akin, pag na-monetize sila, ako naman na mag-join para magbalikan lang ba. May bayad kasi daw yun eh. Sabi ko, ibabayad nyo sa akin, babayad ko rin sa inyo para magbalikan lang.
Idol, dikit na po, sana po, mabalikan nyo din ako. Stay safe. Ako, Idol, may ads na po ako from Imitoy TV Mix TV. Sige, sige. Ate Rina Vilarbino TV channel, nag-drop ng bahay. Oo, may bayad yan ha, from si... Kaya nga bro gusto ko pag mag-join button sa akin, magbabayad. Pag sila naman, ako na naman ang magbabayad. Para ibalik ko rin lang sa kanila yung bayad nila. Pero pwede na ganito no, pag ipipin, di ipipin natin. No, pipin. Pwede naman ganito. Doon na lang tayo bumawi sa sa play. Doon na lang tayo bumawi sa sildo natin. Sa pag-play. Pabangan ng bahay, Imitoy. Baka may paayuda ako sa iyo, kaibigan, Imitoy. Meron pa tayong last 3 minutes. Last 3 minutes. Ha, from Ate Dilit na Makpakan. Salamat sa jacket, Idol. Hindi pa ako marunong, Idol. Pero patay tayo dyan. Sino yan? Si Imitoy TV Vlog. Paki nga, screenshot doon, Imitoy. I-search na lang mamaya. Manual ko na lang mamaya si Imitoy. Hindi pa marunong Mag-end naman ako, kaibigan Imitoy. Pero doon na lang kita ayudahan mamaya. Mamaya na ako. Bayad pag 1 million subscribe ko. Love you from Ate Juliet Novak. Wala nang bayad, Ate Juliet. Di naman tayo nagpapabayad. Walang bayad yan. Walang bayad yan. Kaya pag ako nag-join sa'yo, kukurin ako singilin. Magaling talaga to si Ate Juliet na magpakan Happy ako dito pag Ay, padikitan nga naman po pala si Ate Regina. Ate Regina, si Ate Rosita. Pakidikit po sa mga yan, mga mababait po yan. CDTV, sarap ng ice cream. Dikit na po, salamat from Ate Rosita Way of Life. No, skip lang ad. Masaya na tayo dyan bro. Malaking tulong na yan sa atin. Yun. Tama nga, tama. Oh, kahit di kayo magbayad, basta no skip ads. Natawa tuloy yung kay Ate Juliet na magpakan Ayun. Salamat, Idol. Maraming mitos. Ate Regine Villarmino, full pack sa UCC. Pabalik na lang din po sa kubo ko. Thank you so much. Saka si Jings Twin. Ayan, natawa na. Ayan, natawa na. High blood kanina. Oh, nakaka-high blood kanina. Pagod na ako magbasa. Ulit-ulitin pa yung pagbaba ng bahay. Pakibaba na lang po ng bahay para madigitan ko po kayo lahat. Naging tin na tuwad. Pamati bigyan mo siya. Kaya mo nakikinig yan, bayaan mo siya. Kung natutuwa siya sa ginagawa niya, bahala siya sa buhay niya. Nasa sa kanya yan. Salamat sa 10 tuwad mo, kaibigan. Araw-araw ka magtuwad sa akin. Para gawin kitang uto-uto. Para lagi akong may viewer sa'yo. Nakikinig yan Tinutulungan na kita, matagas pa ulo mo, di. Sino kaya itong mga 11 na tumuwad sa iyo, kuya? From Berlot Gaming. Bayan mo yan! may napagsabihan tayo kanina na Biro ko naman, pag nagbaba ng bahay, 6, 7 na magkakasunod.
Eh di nangaasar yun. Sinabihan ko na, di ganun pa rin ginagawa, eh di nangaasar yun. Oh, tanggalan ko nga ng jacket. Pusilon ang tuwad. Kapigin sa puwet. Mga walang magawa sa buhay from Berlin. O nga, Ate Juliet, okay na po. Dikit na po from Imitoys. Bro, pabanat yan ha. From Gagamrak TV. Mag-end na ko, kaibigan Gagamrak. Ayun, mag-end na ko. Oh, ano ka na yata bro? Ikaw na rin yata mag-LS. Kaya tapos na ako, tapos na. Oh, ha, from Berlut Gaming. Nakabalik lang, request agad. Kakabalik lang, request agad request. Oh, yung request mo, magbababay na ako. Bye-bye, kaibigan na Gagamrak. Tapos na ako, tapos na. Okay na yan, 2 oras. Midnight TV Mix, ha. Di siguro niya alam na mas lalo pasok ang views pag may tumuwad. Kaya nga, hindi niya alam yun eh. Bayaan natin siya. Kaya nga, tinatawanan ko siya ngayon eh. Hindi niya alam, pasok na pasok yan sa viewers. Sisikat pa tayo niyan, di ba ka? Di ba Idol Berlaut Gaming? Sisikat na si Kuya Mutunying yan. Mag-happy-happy tayo dito sa ating Mag-happy-happy tayo dito sa ating bahay. Biyahan mo yan, magtuwad na yan. Uy, tama na yan. Pili ka ng ulam ng aso. Pakibaba naman po ng mga bahay nyo para madikitan ko po kayo from Imitoys Vlog. Magpapaalam na po ako mga kaibigan ko. Salamat po sa inyong 12 million na naandyan pa po nakatutok. Magpapaalam na po si Tonying. Salamat po sa inyong lahat. Oo, di ka sisikat kung wala kang basher at hater from Berlaut Gaming. Oo nga eh. Sis Rina Dilogino TV Breakfast, di kita po salamat. Bro, wala po ako LS now. Nabisi lang kaunti from Gagamrak. Salamat idol. Bye bro, hanggang sa muli. God bless bro from Jake Morales. Sige, salamat sa inyong lahat mga kaibigan ko. Saludo ako sa inyong lahat dahil lagi kayo nandito sa aking LS. Kung ano pong marating natin sa ating bahay, lumaki man po ang ating bahay. Basta tayo po yung magkakaibigan. Maraming salamat sa inyo. Hindi po mawawala si Tony Maxam sa bahay nyo at hindi mawawala si Tony Maxam sa inyong puso. Lagi po kayong nandito sa aking puso at sa aking isip. Yan lang po ang lagi niyong tandaan mga kaibigan. Pag hindi po busy si Tonying, lagi po ako nasandyan sa inyo. Pag busy po ako, sorry po. Sunod na LS nyo, sunod na nyo, titriplihin ko ang aking pagsuporta. Di ako nakapunta sa LS. Lahat ng gadget ko, itututok ko sa LS nyo para makabawi ako sa hindi ko pagpunta sa inyo. Mga kaibigan, thank you po. Muli pa ako magpapaalam sa inyo, mga kaibigan. Thank you very much. Ate Rosita Way of Life, PM po ako mamaya, Ate Rosita. Pagkatapos ko, kakain lang po ako. Tapos magpipim po ako. Salamat po sa inyo lahat. Berlaut Gaming, salamat sa tulong mo sa akin. Sa Banana, sa WhatsApp. Salamat. Sa pagtutok mo lagi sa akin, salamat. Ate Bigay Amoncio, ang pinsan ni kaibigan Gagamrak. Salamat po. Ate Juliet Manakbakan, ang nagpapasaya lagi sa LS ko. At saka sa LS niya. Lagi po ako masaya. Thank you very much po. Salamat po sa inyong lahat. Nabubulo na po puti ako. Jake Morales Vlog, salamat. Jake Morales. Ate Bigay Amoncio, Imitoys TV, salamat. Ate Bigay Amoncio, Imitoys TV Mix. Jinx Twin, salamat din. Jinx Twin, salamat sa iyo, salamat. And kay bro, CGTV, salamat. Ate Juliet na Makpakan, yun. Kay Ate Rina Bilarmino pala, salamat po, salamat. Yun, thank you po. And God bless us all po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat na magkakaibigan sa larangan ng YouTube.
Thank you very much. Thank you po, thank you po. Clap sa tuwad, always ka. Sige, thank you po. And po ako, God bless us all po sa ating lahat.